Sa loob ng bahay, mayroong bagong tanan at bago natulog. Aking nasubukan, parang aso't pusa silang naglalampungan. Kaya't ako'y nasiyahan, ngunit nang parang saging silang natalupan, biglang pinatay ang ilaw. Itong si babae, aking naaninaw, na nakatihaya. At mayroong pang unan, itong si lalaki na may nasa ibabaw. Nagkakabakabayuhan, parang isang hinete siya pagsarektahan. Tumutulo pa ang laway. Nang sila'y matapos, agad nakatulog. Sa laki ng pagod, hindi na nagkumot, kaya't nakita ko ang buhok ng babae. Mahaba at medyo kulot, at namasdan ko rin ang ulo ng lalaki. May helmet at korting bilog,